For today's video, I'm on my way to the venue of emergency shelter assistance, 10,000 pesos here at basketball court located at Aticon, Libagan, Southern Leyte. Uban ko ay mukuha ko og 10K ayuda gikan sa gobyerno. Dali na! Sana all. Hi! Tingog sa lagi? Masay tingog sa Pabo? Ala! Ang galing! Ang galing! Oh my God, ang naghanang tao. Oh my gosh, yes! Oh my God, mapalit pa rin kong snack kay gutom. Ito akong best guest eh. Pagka-port ito. While waiting sa among ayuda, 10K pesos. 10K pesos naman. 10,000 pesos. So, mga sa guys. Gutom ka ariyo, may paniod to dahil. Dito magpahibas mo kay nakadawat ng 10,000. Later. Na dyan, road to 10K na tayo. Oh my God, habit na ha. Sana all. Habit na kumakadawat sa ato. 10,000 ayuda kikin sa gobyerno. Sana all! So, be patient na lamang ta. Dito magpahibas mo kay dito kadawat ng 10,000. Nakahagod yung naong bahalang hagad sa kay kadawat ng 10K, sure na. Thank you so much to Pabo for the 10K assessment. This is so much yung effort. Malapit na tayo sa exciting part. So katong ipanggutom, pangaon mo, pakuhaw, panginom mong tubig, lisod na. Lisod nagpatulon mo diha ah. 346 menit kemudian. Kanya, pag-receive niya cash. Para sa pag-prepare sa among malayo naman. Palit og gas. Palit og sudan. Og labaw sa tinan. Ara kalakid nga answer, no? Ngayon naman ako sa lugar. Sana all! Salamat sa 10,000 na ayuda. Sana all. Gikan sa emergency shelter assistance worth 10,000 pesos. Thank you. Pampalit og bugas, pang-repair sa balay, palit og sudag, labaw sa tungan, palit og lakin sa gabi. Kasi mga joke. Kinoy kinang unsay feeling nga nakadawat og 10K. Lipay taon. Kaya inyong dumag mga tiguang. Oo. Lipay nga. Kana para asa man nimo ng 10K kuya, asa man na ba? There's mga Daw taon. Thank you so much kuya. Oo.